Kilala sa makulay na selebrasyon ang Tinagba Festival sa Iriga City, tampok lalo na ang float parade gaya nito. Pero ngayong taon, dahil sa COVID-19 restrictions, napilitan ang local government unit ng Iriga na gawing virtual o online ang selebrasyon ng isa sa mga pinakatanyag na festival. Kahit at the middle of pandemic, we are so happy because we make a way that Tinagba Festival will be back again. But this time, it's online. So, ang mga tao, they will experience Tinagba Festival at the comfort of their home. And kung saan man po sinda, igdi po sa kinaban. Highlight ngayong Tinagba Festival 2021 ang Itinagbakal online selling series. Bida ang food products, processed goods at syempre, hindi mawawala ang agricultural products mula mismo sa lungsod. Watch out for that kung paano siya gigibuhon, sikat baga ang mga online selling. So, in Tinagba Festival, paano ni po siya gigibuhon. So, hopefully, gabos po ka mo mag-participate. Magkakaroon din ng TikTok challenge na bukas para sa lahat. Uploaded sa TikTok application ang Tinagba Music. 60-second video music ng bersyon ng Tinagba Festival TikTok Challenge ang kailangang isumite ng interesadong sumali. Obligado rin gumamit ng props may kinalaman sa Tinagba. Mayroong solo category, duo at bukas din para sa grupo. Wala rin kailangan ipangamba dahil online transaction maging ang pagbibigay ng cash prizes. Since virtual siya, mako siyang arog ka ito before. So, diit lang si budget niya ngunyan kasi normally, ito po ang pagtatawan tayo sa production cost, itong shooting, and etc. So, kung baga po yan, minimal as compared po kang talagang face-to-face na festival. Ang Tinagba Festival na mula sa salitang tagba ay ang tradisyon ng pag-aalay sa Diyos ng pinakauna at pinakamagandang ani sa lugar. Mapapanood ang Tinagba Festival online sa Iriga City Official Facebook page.